Magandang araw sa inyong lahat mga kabisaya. At sa video ngang ito ay papakita ko sa inyo ang mag-ama na nagro-roll ng amakan. At ito nga ang kanilang video. Nga ang kasama ni tatay ay ang kanyang anak ng mga babae. Na-amaze lang ako sa kanilang mga istorya mga kabisaya. Dahil itong si tatay ay sa aking pagkakaalam mo kung hindi ako nagkakamali ay meron siyang 30 na anak. Mula sa kay tatay hanggang sa kanyang bunso ay gumagawa na nga daw ng amakan. At kasama nga niya dito sa ating video ang kanyang dalawang anak na babae na tumutulong sa kanya upang i-roll ang amakan na aking in-order sa kanila. At nabili ko nga ang bawat isa nito ay 130 pesos mga kabisaya. Kaya kung gusto nyo ring umorder sa kanila upang kayo makatulong, dahil katulad ni tatay ay isa rin akong mahirap. Kaya ilalagay ko sa aking description ang aking Facebook page upang kayo makamessage sa akin kung paano mag-order sa kanila nito. Malaking bagay sa kanila mga kabisaya ang ating pag-order sa kanila upang maragdagan ang kanilang income sa bawat araw. Nag-order nga ako sa kanila itong 10 piraso at nagawa lang nila ito sa loob lang ng 2 araw. Dahil sa marami silang gumagawa. Meron ding mga lalaking anak si tatay at nandun nga sa kawayanan upang kumuha ng mga kawayan para gawin nilang amakan. May mga maliliit pa nga siyang mga anak mga kabisaya na tumutulong na rin sa kanya sa paggawa ng amakan. Kaya sana ay umorder kayo at bumili sa kanila. Ituturo ko sa inyo ang location nila pag nag-comment kayo sa aking Facebook page. Kaya maraming salamat sa inyong lahat mga kabisaya. Sana ay pagpalain tayo sa araw-araw. At na-roll nga nila itong amakan mga kabisaya. 10 piraso yan at i-roll nila ito sa isa. At medyo mahirap ang ginagawa nilang ito. Lalo na't babae ang katulong ni tatay sa paggawa ng kanyang mga produktong amakan. Mga kabisaya, kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, ay huwag mong kalimutang mag-subscribe upang pagdating ng araw kung ang aking channel ay mapunduhan man o mamonetize, as marami pa tayong matulungan na ating mga kababayang mahirap. At yung babaeng kumaway nga sa tingin siya nagturo sa akin upang dito bumili kanila tatay. Kaya bumili ako ng 10 piraso. At binigay nga lang ni tatay sa akin ng 130 pesos ang bawat isa kasi kailangan daw nilang ng pera. Kaya nagpasalamat din siya sa akin na umorder ako ng 10 piraso kasi malaking tulong na ito para sa kanilang pamilya. So parang pang araw-araw.